Hello everyone! Good morning, good morning! Andito tayo sa City Hardware. As usual, bibili tayo ng metal trucks. Metal trucks kasi nabitin yung materyales namin guys para doon sa walling. So let's go! Barina? Screw. Isa gamitan. Kanirang gagmay packing sir. Ang dili. Gamay na. Ingani lang ang packing ang available. Sure said. Ayan. Mga gamit na mga kuri-kuri. Ayan, kuri-kuri. What else? Parang gusto ko ito. Ito oh. Pag-feel naman eh. 1,400. Tara. Ito yung mga binili kong pots noon. Ayan guys, 990 ito. 990. 1,190. Tapos meron din silang marami dito mga ganyan oh. May 395, 385. Ay, marami na silang sizes ng pots. Meron ng maliliit, malalaki. Ayan oh, may tag 45, 70. Ayan. Dami. Ang daming klase, may lagayan pa ng seedlings. Ito, ano ito? Ah, linoleum. Andito, yung artificial na, ito yung sabi ni Jan, Mama, wag ka nang magpalagay ng Bermuda. Bili ka na lang ng ganyan daw. Ay, hindi naman pala yan. Hindi yung parang ano, damo ng Bermuda, meron eh. Ayan, dami dito. Daming mabibili. Oh, ano na naman yan? Ano, mag-treasure hunting ka na? Panghukay ng treasure? Ayan, sige. Panghukay ng treasure. Okay. Dito maraming lagayan ng mga seedlings guys. Oh. Pero yung marami akong yung lagayan ng itlog na hindi nagamit. Dami kong ganyan. Pwedeng gamitin yun. Ay, oo, pwede gamitin. Oh, ito tag 12 itong maliliit. Oh. 12 pesos. Ito naman 8 pesos. May rake sila oh. Ha? Rake. Meron na sa bahay? Meron na. Kailangan pa yatang isa. Mga ano naman to, yung Para sa mga dahon-dahon. Yan, yung heavy. Yan. Maganda yan. Magkano yan? Oo, matamaan mo ako. yung presyo. Magkano kaya yan? Wala namang price. Ayun, ito, 648. 648 ang rake na heavy duty. Yan, 648. Ayan. Oh, at least meron ka ng matibay na rake, no? Pala. No need of pala. Ayan, mga nakita natin dito guys. Ayan, Pwede mo yan? ayan. Pala. Ang pala, tagpila yung pala. Okay, shovel. Panghalo ng simento. Magkakano yung ganyan? 370. 370 yan. 370. Yung ganyan. 360. 360 yung square, kwadrado guys. Yan o. Maraming klase. Ang daming klase dito. Okay na okay, mamili. Ayan. 385. Panghalo yan, panghalo ng ano. 385. 290 May ito. 385, na 290. Yan, yung red ang label. 290. 290, pwede ka nang manghalo ng simento. Okay. Ay, yung sunod, yung hindi kwadrado na yun. Ito. Yan. Ito ay 425. 425, mas mahal. Pointed ah. Ayan, imported. Pointed, mas mahal. Pointed, mas mahal daw. Ito, mas malapad. Mas malapad yan. May manipis mas mabigat ito. Bigat yan, pang ano yan. Para sa mga maskulados na mason. 290 yung malapad. 290 lang yung malapad. May 450 oh. May 450. 450 plastic. Ay, plastic, Plastic hindi lang nakakalawangin. ito. Ang Plastic. ganda. Ayos ah. Plastic. Yeah.
Okay yan ah. Pwede na gamitin pa ng Ang plastic. daming klaseng pala ah. Dito rin, ang dami rin ng yung ano, yung mga sa mat. May 230, merong 300, 349. Itong mga ito, nakabili na ako nito sa BQ. 180, malaki ito oh. 230 yan yung may welcome. 349 itong ganito. Ayan guys. May mga linoleum, PVC floor mats. Daming klase. Pumili ito ng pala guys. Talagang tinitignan niya yung talagang swak na swak sa kanya. Tinitignan niya yung ano, tama lang ang weight at saka size. At saka durable. At saka number 1 yung price. Kung tama ba. Yun ang tinitignan niya. Ito. Ayan. 270. Okay. What else? Okay. Okay. Naman ako, pinagpawisan. May air condition daw dito pero ako pinagpawisan guys. Ang iga. Ang ganda nito guys. Yung pangpakinis ng ano, lawn mower oh. Honda ang brand. Ang horsepower. Ay, hindi pala. 48,000. At saka yan. Uy, ang ganda nito. May gulong. Hindi ko na mahirapan sa Hindi katawan. na. 9,125 lang. Mura. Mas mura kaysa yung binili natin noon ah. Oo, lagi. Ang mahal ng binili namin ganyan way back. Ang tagal na nga nun eh. Mas mura ngayon. 9,125 lang yan guys. Meron pa siyang gulong. Yung sa amin ay nasunog. Sayang. 13,000 bili namin doon. Aba, sale sila ngayon oy. 7,350 ito Pero oh. mas mahal yung Honda. 22 yan oh. Ayan, inuubo na. Ayan, ayan, nasa mid na. Ayan na. Nasa mid na guys. Paano na yan? Ayan, ang daming hose dito. Lahat na ng tipo ng hose sa garden o panglinis ng kotse, panglinis ng kung saan. Ayan. Walang gasolina mahal, no? 7,150. Oh. Ano ba yan? Ang daming klase ditong chairs. Tapos ang daming ihawan. Ayan, oh. Ang daming mabili dito, guys. Ang gaganda. At saka mura sila ngayon, parang nag-sale. Kaya naman pala yung mga tag price nila, nakalagay is yellow. Ayan, 620 yung share ng bata, oh. Ayan. Iniwan na ako. Where are you going na? Iniwan na ako guys. May motorcycle pa dito. China made. 24,800 daw. Anong brand ito? Iadea. Yan oh, Iadea. Iadea guys. Ang dami lang machineries. Yun o, mga para sa pump boat, pwede na yan. Or generator, pwede yan. Iniwan na ako ng lakay ko. Sale pala sila ngayon. Inventory sale siguro. 1735 yung pintuan o. Okay na yan na pintuan dun sa... Ewan ko, saan papunta yan? Sa kwarto siguro. Ito yung binili namin noon na ano, para sa... walk-in closet, yan. Nakatao nga mga lang. Ayun. Tayo pwede nang gumawa niya. Okay. Saan tao dyan? Uy, pwede nang gawin na ano yun, oh. 3,550, oh. Ano ba yan? Divider. Teka, kuha tayo ng ano. Yung salesman nila nasaan? Wala, busy lahat dito. Dito guys, napaka-busy ng mga tao. Metal truck.
Wala, busy siya. Busy siya. Teka't maghanap tayo ng iba. Yung hindi busy kasi may inaasikaso. Mga pangkat ng mga... Ito na naman, nagyan ka na lang ng ano. Iba na naman. Iba na naman. Maraming nagbago. Ito yung binili naming window ng ano. Hindi, iba ito. Sliding naman nila ito. Oo nga. Para sa banyo. Yung atin nung ma-open natin, ganun. Bakit nag-iba na ngayon? Iba na naman ang stock. Ang dami ditong mabili guys. Naku, ang sarap magpatayo ng bahay. Kung maraming pera, ang gandang magpakaganda ng bahay. Kung marami tayong pera. Walang bakante. O, tingnan mo, ang daming nagpapaganda ng bahay ngayon. Ano ba tong mga ito? Chapso. Oh, mga lagari yan ha. Mga so. Mga welding machines na ganyan. Eh bakit ang mahal yata ng welding machine nila? Mura na nga rin. 10,499? Yung mini ito. Yung maliit, magaang. Ito, 6,000. Ito ang pinakamura, yung 6,000. Depende pala sa klase. Ang dami. Ang daming machineries dito guys, oh. Ayun. Kita mo? Dami. Kaso mo nga lang, walang bakante eh. Busy silang lahat. Busy. Teka, mang-timing tayo ng hindi na busy. Busy sila eh. Ayan, may nakontak na tayo. Mga handyman dito. Handyman. Ayan. Ayan, wata anak. Okay. Ito yung ano, yung mga gamit ng sa mga yung mag-hold ng mga yun ang ito na yung lagayan mo ng mga pako-pako kung saan mo ano sa wall baka metal trucks. May pang stairs dito, may mataas. Oh, pwede kayong bumili ng stairs yung ganyan. Meron ding folded. Ang dami dito guys. Oh, daming klase ng stairs. Ayun, dami. Tapos tables din. Pwede yung mga tables na ano oh, yung round table na plastic, 2,200 ito. Table Kofta round, 42 inches. Ayan ang description niya guys, 42. Ayan, ganyan siya. Ito naman is ano naman ako guys. Ayan. 3,625. Meron ding kwadrado, 2,550. Yung pinakamalaki is 7,350. Siguro ito magkasya ang 12 chairs yan. Ang laki ng table na yan. Plastic yan guys. Oh, di ba? Pag nagbisita ka. Ito naman ay table ng bar table. Sabihin ko kasi mahaba, mataas. Oh, mahaba. Ang height niya is maybe 4 feet. Ayan. Ayan oh, 5,700 yung chair na yan. Yung chair na long chair, garden chair para sa garden. Ayan, garden o restaurant kung may business ka, di ba? Ang dami. Meron din itong yung rocking chair, 2,310 na plastic. Ang ganda, parang gusto ko yan ah. Ang ganda. Ito naman, ang ganda nito para sa swimming pool. Wala na tayong swimming pool. Ako, nasunog na. So, panoorin na lang natin. Ayan guys, ang dami. Folded at hindi folded. 1,350 folded na ganyan. Daming mabili dito. Yung lagayan ng mga pets natin. And doon, mga cages. Ayan, mga basurahan. 1,850 itong pula. Malaki.
Pareho sila nito. 1,850. Ito naman, ito yung sinasabit. Wala namang price. Sorry, I cannot tell. And then ito, 11,500 yung malaki. Ito yun oh, yung gamit sa, ito yung gamit na basurahan sa, yung mga, ilagay mo sa kalsada para kunin na ng basurahan. Yun, ganun yun guys. Ang dami, di ba? Ang dami mabili dito. Nice. Ang dami yung mga ganyan. O ito plastic ito na napaka-kapal. Parang fiberglass yata, ewan ko. Pwede mong ilagay na flooring kung halimbawa meron kang bahay sa beach na papuntang dagat, kahit mabasa ay okay. Ayun, iniwan na ako ng lakay ko. Alam mo yan, iniwan na ako. Hindi niya ako nakita. Ayan, nakuha na namin yung kailangan namin. So, proceed tayo kung saan tayo makarating. Dito ang daming mabibiling mga tiles. Ang dami, iba't ibang klase. Grabe. Pasadahan ko konti. Hindi tayo pagbawalan. Ang dami ditong mabili guys. At saka, sale sila ngayon. Ang dami ring bago. New arrivals. Ang dami, klase-klase. Iba't ibang klase ng mga mabibili. At may mga appliances. Meron ding air conditioner. Meron ding oven. Ang gaganda, 18,632 yung oven na yun na malaki. Oh, let's go na. Tanghali na. Ayan. Ang bilis niya. Ang bilis niya nakaprepare ng metal trucks ah. Hindi ko na-expect ganun kabilis. Saan daw ikakarga? Sabi ko, doon sa pick-up nakaraan. Nadaan. Sabi naman ito, sabi mo vintage para mas magandang pakinggan. Okay, yung resibo. Ayan, pa-check pa sa guard. Okay, thank you. Ayan. Let's go. Thank you, guard. Nahulog ang rake. Let's go. Thank you. Ayan guys, nakita nyo sa loob ng City Hardware. Yun ang mga nakikita nyo. Ayun guys, magpaalam na ako. At magkita-kita tayo sa next video na naman. Sana naman ay naibigan nyo yung sinare ko na naman about the City Hardware. Sige na, patayo na tayo ng bahay, magpaganda na tayo ng inspiration natin na bahay. Alam nyo kasi, ang pagpapatayo ng bahay ay parang isang, kumbaga parang isang trophy natin sa mga nagagawa natin sa araw-araw. Yung, anong pangalan nito? Para sa amin kasi, para sa akin at asawa ko, parang challenge challenge na makabuo ka ng isang sarili mong tahanan para sa iyong pamilya ay parang malaking achievement para sa amin yon. Kaya gustong gusto namin na hindi naman sa pagandahin para sa ganun ay magulat yung tao or na makakita. Gusto ko lang may komportableng tirahan ang aming pamilya, mga anak ko, and then kung may mga magbakasyon, merong tutuluyan, at saka komportable sa buhay. At masasabi mong meron kang sariling sayo, sariling lugar. You know, a home is where you can be
most comfortable. Nagagawa mo lahat sa home mo yung gusto mong gawin na hindi mo nagagawa sa labas. Yung mga about your private life, talagang intimate nandun sa loob ng pamamahay mo. Diba? At ayan na, naikarga na yung mga karga namin. Ayan na ang lakay ko. Okay? So ayun, gagawa tayo ng kahit nga yung umang di ba? Gusto ng bahay, kaya naghahanap yan ng maganda-gandang shell para doon siya lumuklok. Ganon din ang tao. Gusto ng home. Home is where you belong. Andun ang pamilya, nandun ang totoong ikaw. Nagagawa mo lahat ng gusto mo doon sa loob ng bahay, di ba? So mas masarap ang may sariling bahay, kaya kami kahit unti-unti lang, kasi mahina ang kalaban, lalo pat mahal ang mga bilihin, mahal ang pagpagawa ng bahay, inuunti-unti lang na talaga namin. Kaya natatawag kong parang trophy kasi nandun yung pera na pinaghirapan nandun sa bahay, doon mo ipinagawa. Parang No? kaalkansya. Para ka nag-aalkansya doon sa pagpapagawa ng bahay, ganon. So ngayon guys, na-share na namin ang isa pang video na naman about buying materials for our house. Kaya ayan, sana naman ay nagsilbing inspirasyon ang mga videos na ganito. Sana naman ay maganda ang ikadudulot sa inyo. Ulan na, dadaan pa kami ng Island City Mall supermarket guys. Wala kaming gulay at prutas, at saka yung para sa breakfast, wala na namang eggs and milk, butter and cheese. Umulan na nga. Mauna na ako. Gaganda ng mga parol. May mga parol na dito. Dito tayo bibili. Ano ito? Cute. Ang cute. Cute ng Christmas tree. May bonsai guys. It's 5,000. Ang ganda. Huh? Ang ganda ng Teka, dumaan lang ako dito dahil wala pa yung asawa ko. Habang naghihintay. Ang cute oh. 40 pesos ito oh. Ang cute. Nandito lang siya sa entrance ng Island City Mall. Ayan oh. 40 pesos. Ito ay tagpila ni. Ay. Wala may price. Oh, ang cute. Karon sir, pero wala lagi mi kabalo sa orasa ko na abot. Nawa og dili maabot kita. Og panalitan paliko ng motor dia dili pa po. Pwede na po, pero ana na kamo bayad sir, ana kamo palit na ana. Imong po mo dawat ng down payment. May bilin pa sila oh. May bilin So pa. kanina na dito niya. Yes ma'am. Ibayaran na na. My Ano na lang nila karon. Dito sila. Niya pagmusida. Ano ko lang. Bureau of Jail Management and Penology. Ay, gawa ng mga nasa kulungan. Sila gumawa niyan. Wow. Bibili ka niyan, makatulong ka pa. Siguro na ako. Simula ka sa kulungan ng gumawa nito guys. Hibaw ano ko. Tuner pod na inyo ni panalitan mo ni ako gusto. Lagi, wa mo kung ikabalo sa usang kulura. Allah, asan na yung asawa ko? Ay, paintings din. Galing yan lahat doon. Pangalan ng painter is Insect. Uy, meron din ito. 2 years na bonsai. Ang cute. Oh, diba? At dito sa parting ito ay iba naman. Pagkain. Your daily meals. Delicious and affordable. Sakto lo.
Dami nilang mga tinatinapay. Oh. May 30 pesos, 10 pesos. Puding nila 10 pesos isa. Ay nako, may langaw na naligaw. Pan de queso. Ayan. Dami lang ulam. Pwede ka nang bumili. Ha? Sa Ola. Sa Ola. Oh, lagi kaila ko nimo. Na ano man di ka diri? Oo. Kau ba di ni gola? So, ay, sarap gyud na kay suki na mo. Oh, na ano po di ay may sudan. Nga nga. Oo. Nice. Take out. Ayan oh, na guys, hola man din. Hola din pala ito. Sila ang may-ari nito. Ang dami nilang mga i-offer sa inyo. May mga ensimada, yan oh, mga bread, mga pang-snacks. Ang ganda. Ay, ito pala pangalan niya eh. Oo. Sinugeran nila eh. Kaya hindi ko nakita eh. Ayan oh, hola. Pero yung kainan nila is there. Doon ka. Pupunta sa kainan nila. Nandun. Yung pwesto. Ayan. Ito naman, painitang bulanon. Siyempre, yan yung suki natin sa mga kakanin. Ayan. Ngayong Pasko, yan, dito tayo bibili. Kasi kailangan natin ito. Lalo sa New Year. Kasi, yung pamahiin natin na kailangan ng something sticky to stick together. Diba? Ano naman yun? Ang daming nakikita dito, guys. Ito. Ha? Sino daw? Future Forward. Ayan, oh. Bohol Chapter. Ah, Bohol Architects. Naman, guys. May nabibiling, panetone. Kumuha na kaming dalawa kasi ang dalas maubos para sa celebration yan. Para di na tayo mamili sa Pasko kasi maraming pila. Ayan. So, basilic mo, meron ng basil oh. I know how to do that. Naks ang yabang. Arabiata, oh. I know how to do that. Sorry. Arabiata. I know how to make one. Oh, yung banana. Patay yung banana. Banana yung dalawa. Ito, hindi masyado hinog. Yan. Kalahati lang pwede. Ang dami naman yan. Ano natin yung pwede hatiin? Daming mga prutas dito, guys. Ayan, nabalatan na para kainin mo na agad. Diba? Hindi ka na maghiwa-hiwa, magbalat-balat. Oh, ayan. Meron na. Merong mga mangosteen. Ayan. Saan na siya? Where are you? Ang kailangan ko is basil leaves. No more basil. Tsaka ito, magkano ngayon? $2.95. Ito, mushroom. Kailangan ko ng basil. This is tarragon. Parsley, kailangan ko parsley. Ngayon naman na may parsley, wala namang basil. Ay? Walang basil? Ay, ito. Ano ba yan? Hindi tumitingin eh. Basil nila ngayon guys, 300 na ang kilo. Ba? Nagmahal na. Bakit ganon? Ayan. Where are you? Damihan ko na. Baka ako'y may bumabusan ng basil. Oh, 3. Okay. Then parsley. Okay. Kuha ka nga niyan. 2 ganon. Para mamayang dinner. Ito yung ito yung hamon na gustong gusto ko ito. Gusto ko nang kumuha nito. Baka magmahal na yan pagkarating na. Kunin mo nga ito mag-isa na lang. Wala nang kasama. Walang sauce ito? Wala. Eh baka yun. Hindi tayo.
mo yung nakabantay dito. Wala eh. Dapat may sauce yan eh. Virginia yan, di ba? Oh, ito yung Oh. binili kong kuwan. Dapat may sauce yan. Bigay nila yan with the bag. May sauce ka, eh? May sauce, no? Di ba mayroon pang bag na apay sauce? Naku, ipalit nga na sa ano, wala may sauce. Way bag, way sauce. Ang napalit ko. Ano po yung sa araw ka? Inaat pa nga nakakaroon ha? Na? Baka, walang, ano sir? Ay, walang sauce? Ayun, walang bantay noon. Ah, okay. Okay, naa naman ka. Naa na. Napay Oh. pa, no? Ayun. Okay. Okay. Ayan. Kasi hindi namin alam. Napay pa. Kasi guys, natikman na namin to. Nagustuhan namin. Naku, ang bilis lang na ubos. Wala pang 3 araw. Ubos ng mga bata. Kaya maganda yan para sa Pasko. Itago mo yan ha. Ayoko nang pakain yan para sa Pasko na yan. Ay, kakain yung naman yung kayo. Naku. Carnivorous naman yun. Wag naman. Carnivorous. Wa naman lagi lain. Ka. Hurot na? Urot na. Nahurot? Kung tanawa, nahurot kasi masarap. Masarap kasi yan. Ha? Virginia yan eh. Oh. Ito yun oh. Ito yun oh. Ayan, nabasa ko may free bag. Ito. Tsaka may free sauce. Ayan yun. Kaya lang, Diba? Ganda. walang sauce pa lang. Ayan, may sauce na. I cross my fingers nga hantod Pasko. Ug mahimon ta hantod New Year na pa na. Ipapakita ito para ano, saka mo lang ipakita. Ilak natin, ilak. Pag nagkita mo na yan. Lagyan natin ng kandado. What's that? Ang daming mapili ditong mga ano, frozen. Yan, skinless oh, na bangus. Boneless, skinless. Ano ba yon? Ano ba itong bungangang to? Kuha tayong chicken. May isa pa doon. Oh. Tama na muna. May isa pa doon. Hindi pa naluto. Okay. Itan. Gawitan. Ako, may cheese na. Okay na yan sa akin. Tapos kuha ako ng harina. May pizza na ako. Ayan. So, ano na lang, tomato sauce na lang. Tomato, yung whole filled na tomato. Go! Ayan. Uy, sorry. Na-traffic na guys. O pag Pasko na traffic na sa grocery, oh my gulay. Ang daming namili. See? Nagpi-prepare na kaysa naman makipagsiksikan. Di ba? Ganun tayo. Prepared lagi. Advance tayo. Ayan, stop muna tayo dahil may kukunin. Ay, thank you Lord God. Dahil namimit. Hush! Hindi ka pa mabusog niyan sa Pasko. Dami. 2 cart itong tig-isa kami guys. Kasi kanya-kanyang dampot. Ayan. Ready na kami for holiday. Tinatawanan ako kasi paglingon ko doon, nakita ko yung price. Sabi niya, wala pa na mahuman ma'am. Wala pa daw, hindi pa tapos. Eh yun na ang total. Oh my God! Di bale, celebration for Jesus. Para di na tayo pumila sa Pasko. Nandiyan na ang handa. Ha? Ano, pinagpawisan ka na? Wala naman lang Oh, natin. tingnan mo ang pawis ko, butil-butilo. Sa bayaran yung gusto. Ano ba ito? Mag-celebrate yung Pasko, yung anay mong gastos. Sinuot ko. Nakukulang pa yan kung may dagang bisita. Nako. Ayun na lang kaya ko. Bawal lang magbisita. Bawal yan. Ayun na lang kaya bawal magbisita. Nahala na pala ito. Bilangin. Grabe mga bilihin ngayon guys. Ang mahal ng mga bilihin. My God.
Dito kami dumaan sa Greenwich. Dito kami bumili ng lunch namin para... wala na akong oras. Mag-alas 2 na. Gutom na ako. Hindi na ako makaluto. Kaya, ayan. Tapos may engineer pa na pupunta sa bahay. Titignan yung roofing namin para sa estimation kasi magpatrabaho kami for the extension. Kasi nga yun ang roof namin na hindi pa tapos. Kaya dito na lang kami dumaan. Andun yung isa naghihintay doon. Ayun siya Kita mo siya. Hello. Yung combo meals, volume combos. Ayan. Ito ang kinuha ko, tig-isa namin, 4. And then, yung pizza nila, meron dito. Kita mo? Papakita ko. Ito pizza deals. Ito ang in-order ko guys. 9-inch all-in overload. Sabi ko, siguraduhin na overload ha. Kasi yung minsan na nag-order kami, walang cheese. Yan nga, i-check natin ngayon kung talagang overload. Tinawag nilang overload tapos walang cheese. Tingnan natin ngayon. Binayaran natin ay ito yun. Kita mo yan. 1,075. Nasali na yung pizza. Para sa Pasko guys, meron sila itong Greenwich shareable pans. Start at 1:30. Sa Pasko, pag busy kayo, dito na lang kayo mag-order, di ba? Mas wise. Ay, nako. Aray ko. Ang sakit. Aray sakit. Aray ko naipit ako. Bago sa mata ko, guys. Kaya gusto kong kunan. Uy, nagkikita ako sa salamin. Made in Korea Cosmetics. Meron na sila dito sa ground floor. Dito sa ICM. Ayan. Korea. Iniwan na ako. Oh my gosh. Ay, iniwan ako. Okay guys, magpaalam na ako. See you again next time. Please like, comment, share. Share nyo naman itong videos natin. Thank you so much. Stay safe. Sana nasa mabuting kalagayan ng lahat, bawat isa. Stay safe. And God bless. Tapos natakot na hindi makapaghanda sa Pasko. Grabe. Ayan. Oh.